Magandang araw po sa inyong lahat. Nanonood po kayo ngayon ng Agenda 2013 kung saan kinikilatis ang tunay na agenda ng mga kandidato para sa darating na halalan. At kasama po natin ngayon si Mr. Wilson T. De Vera, Mayoralty Candidate ng Calasiao, Pangasinan. Ako po ay si Mr. Wilson De Vera from Calasiao, Pangasinan. Isa pong padre de pamilya, may 3 anak. At ang asawa ko may dating number 1 municipal councilor ng bayan ng Calasiao. Yung pagtakbo ko as mayor ng Calasiao is parang pinag-usapan ng grupo ito. Pero itong pag-iikot na namin ng buong 24 barangays ng Calasiao at nalalaman natin naman talagang issues and the real situation ng bayan ng Calasiao. Ang totoo, kung ikaw ay taga Calasiao at ang puso mo ay talaga para sa Calasiao, yung pagtakbo ay isa na pong obligasyon para makatulong ka sa bayan ng Calasiao. Ibig kong sabihin ay ang importante dito, hindi na yung posisyon as isang mayor ng Calasiao, but para lang makatulong para sa pagunlad ng bayan ng Calasiao. Actually, i-base mo sa may government agenda ko. Say number 1, may transparency. Sikat tumuman so rason akin wala ka doing ang Liberal Party. May say governance, it should be transparent. May wala man sa tutuntunan tayo, may to capsulize my public service siya bali-bali dyan pa kaninin ko, dapat wala man sa transparency and accountability in the delivery of public service. Wadwa, naniman, imbaga, kitsamay, ni paakad sa sitwasyon na totoo, kanyan sa ilabag inibaga, nabilbilang siya sa swerte yan. Sa programa, may livelihood para sa ray totoo, lalo na sa ray mahirap bilay. San kumatlo, sa inunutin ko, more than a year, yan nan-deklararla yung laban ng mayor. Sa dahil problema nila ng atay, lalo na sa rin mahirap, no, wala na hospital yung kabaluyan ko. Na ipawid dalara may miyembro ng pamilya, dyan Bulingit Hospital, dyan Provincial Hospital, or dyan Tagupan Regional Hospital. Nagali irap, nagali kabalog sa bayarda, ang gapi pangkanaw na wadang bayaran. So, sa third agenda, ditan, labay min ilit na may mura, may moderno, sa affordable, may mura yung hospital. Diyan inararog ka bali yung Calasiao. At rin sa battle cry ditan natin na Calasiao, enough is enough sa latla. Wala mo soon lalabas siya godalamat na may dugalabat banda. Pero sa ilabag ibaga, siguro para sikara, dugala. May dugala in the sense that intantay balo ya direksyon, balo ni estelo. Tapinuntan say may 12 years ya sikaraman so watan. At kailangan le Calasiao ya balon vision, balon ideas. At sa may balon leadership. Actually sa political dynasty per se, para siya. At rin kinta na may ang pumas sa national law tayo talagang manbaban at sa political dynasty. Sa issue tan labat talaga may delikadesa, which sa amin word yung delikadesa natin singano ang gapula. Wala mo nila kasi ray family talagang manrurulod sa kaya probinsya talagang desa Sara Ortega at La Union 100 years of public service pero sa gagawin da marakab. Awa ni ba na labat de Calasiao sa ilabay ko ni baga kailangan sa Calasiao yung fresh ideas, a new leadership kaya nuntan na idan ira sa may new hope, may pag-asan, walay pagbabago yan talagang tuma. Almost all politiko akayurong sa ilabay da aglara unakalawa. Pero basically siguro dyan pa kanunun ko nun unaan niya termino da okay dan ta siyempre bali-bali ni pero dyan 12 years sa panuulitan natin
Diyad pa kanunin ko, agla na siserbihan sa interes na karakilan. So, sa labay ko ni Baga, nayari iminawala sa bilayda, isa tayo posisyon, kanyan aglara, labay na pinikal. Nung nanunong may kalasyaw natin, saray proyekto, may aesthetic, may physical aspeto, nayarin walay public market yan lilisa. Alam mo, public market ba? Singa, ilagay mo lang market, siya privado. Wala sa balon munisipyo, plaza, ang babangil. Pero, dyan pa kanunong ko, nung man-develop kayo sa Kiabaloy, it should be walang iwanan, shared growth. May, nung di-develop mo infrastructure, dapat sa bilay ito, may socio-economic development ito, dapat agad natilak. Tapos ay pan-develop sa Kiabaloy, aliwan sa may para saksakoy o duara o samplurang pamilya labat, pero dapat equal tan. No de-develop mo may infrastructure yan sa Kiabaloy, may kabuuan, majority, kabaluyan mo, dapat si karamot sa minabang. Kaya sa itupot kong lanang, dyan pa niliber mi 24 barangays sa different sitios. So, may situpot ko, simple labat. Kumusta kila kabaluyan? 12 years ya kaibayura. Marumang ko ni Baga, sa sitwasyon da, si karay may babaga, at nanunungyo na lamang. Hanggang po mas iminawang perse. Iya talagang wala nung napitla day programa o livelihood program, proyekto, iya malalapot sa local government unit sa Kalasyaw. Tapi nung tala uninaway bilayat ito. Kanya si Katuman sunanduman Estelo. Sa Estelo, ya gagawin minatan, ya ipipresenta at kabaluyan ko Kalasyaw. Nabibilang si kami sa swerte yan. Ilalo anda, sa ilabamin inda niya pang kanaunawa ang may livelihood pang kabuhayan paano sa itutuo at uninawa. Walay kwarta, stable, para sa future, ya anak, ya sa kaya, ama, tanina. May abig na laman. Agay irap kasi no sa neighboring town niya Kalasyaw, lasay sa Mapandan. Mapandan, alawan si katumutya singa kapaliga Kalasyaw, walay sariling hospital to. Say Malasiki, walay sariling hospital to. Of course, si San Carlos, what the supervision hospital. Akinit first class kan baloy, agay karakul sa populasyon niya Kalasyaw. Kailangan la sa moderno, affordable yung hospital, tapi nuntan minabang sa umbaloy. Si katuman sa sakoy priority program na sayan kabaluyan. Yan, malapit ka na siya. Isa'y aliwan saya, sa issue saya. Diyan pa kaninin ko, sa isa kaya bali, dapat wala public market to. Natan, sa ginawa day kaplusan niya kayurong natan. Sa aliwa, may anggap uling natawag mong public market ng Kalasyaw natan, Maui. Kasi, iba pa kita first class sa Barya Kalasyaw. No first class ka, sarasarag mo ni palagay, ilik nag-iramay income generating niya ang may karyan niya munisipyo. Singa public market. Ang tiginawa da. Akinit inya warda isa kaya pribadong kumpanya, ya si Karaso mampagawa kuno, wa? Si Karaso mampagawa, bahalat si Karamat sumang kolekta 30 years. Natan, sa issue saya balpalag. Kasi taluran aspeto sa issue saya. No ginawam tan, aya bago ibagaya sa issue. Medyo personal siya kaya kasi sa pakanunan ko, may nasupami gobyerno, let's say sa local government units katunatan sa gobyerno, yakumon mangilabay interes na karakulan, ilaban sa interes sa market vendors, ilaban sa interes sa umbalay, ilaban sa interes sa munisipyo, si katuman sa ng broker ya deal, ya under to may ibabagada PPP, Public-Private Partnership, under the scheme of BOT. Awa? Kanyan dyan pa kanunan ko, aliwa, aking kwamo. Sa real issue dyan, nung nakatuntong yun ay market vendor sa kabaluyan ko dito at Balaya Kalasyaw, agaylay pagada, agaylay pasnot da. Makalanor, dinaral damay datin tindaan. Natan, sisingilin dare agaylay kabalag. Sa may medyo balag istol, singilin dare 500,000 plus. May medyo mulag, singilin dare 200,000 plus.
Nathan, say kaskasyan, si karalaman aking komo. Nun saman nun, may tindaan gawin munisipyo na. Say sisingilin yung munisipyo is less than 2,000. Nathan, say sisingilin na sigara is 4,200. Agali katagoy. Paano tularan na bawi darayan investment da? Ay alaman, iya tagay so abang da, iya takita mo sila lako da, so perfectado. Say manasaliw yung bali ako siya. Pero say, kumalo na speto yung kuya na absorbi. At amay iyan mula may cost of amay investment ibabagdam nayarin 50 million unong pigawa. Siyempre, wala sa ROI tutan. Ang gapi man invest sa kumpanyang pribado, no ang gapi may nanundan tubo yung balag. Natang niya sa nagawa. Ibawas mula may cost of money. Amay singa 50 million kanda. Ibawas mula sa cost of operation. Amay silaw. Tan say pansweldo totoo daya man kolekta sa man pamintain sa tanya market. Ibawas mula rata niya amin. Walay nakakaran neto. Yatan niya neto, i-times mo in 100 stalls tan, i-times mo sa may 1 month, i-times mo sa may 12 months of 30 years. Agaylay kabalog. Yaaya ko mo niya neto, sikatuman sa umpawil at kaban na balay. Balit natin, atan niya neto, umpawil lahan to, jad kaban, ya may pribadong kumpanya, jad bulsa na, say kang gawa na sa atan niya kumpanya. Sila ba yung baga, sayang sa amay income niya balay, ya kumun, atan niya income, sikatuman, so sabi niya bali na lapot, ya man lapot 24 barangay, sa unat na munisipyo, yung wala sabi da, labay mi kaya dyan sa kaya barangay wala kaukulan mi at skulaan mi wala kaukulan mi basic social services mi natan ang gapuman lima sa may pribadong kumpanya. So at a public market natan aliwas sa direction to. Say pala invite ya investors so sikatutan sa may line of work ko. Pero basic tan dapat say pan-develop tan say ayos na kalasyaw at say pan-imbitay investors kasi say kalasyaw wala strategic position kaya nasabi-sabi say kalasyaw walay unggawan city tan kasi say sikatuso may minanabang sa may catchment say may surplus ya negosyo dagupan nadan to invite more investor at kalasyaw. Jet pa kanunun ko, you should develop. Sige jet Manila, sa style na natin may man-develop kayo may economic hub. Sa economic hub, may ayas o may kaukulan natin. Kung jet Manila, makakar kayo Ayala Techno Hub, makakar kayo Global City, Rockwell. Sa ilapit ibaga, sa economic hub natin, imbis siya man-develop kayo sa kayo subdivision. Man-develop kayo certain area na yan 10 hectares, development mo tan, padirin mo tan, iyan so infrastructure, internet, security, one man, and then i-develop mo tan, paano siya tuman sa i-present sa investor. But hand in hand, no i-develop mo tan, dapat sa kalasyaw natin, dapat i-develop to sa manpower, may kinto, may capability to. I-develop to tan, at the same time, sa tay nawasa at tay danom dapat lower sa cost ang babahin aliwan sa sakay area tan dapat may manjive tan amin niya gaumutan so from manpower tulungan mo sa kabaluyan mo paano wala ulan investor ag kayo mapagat tanong la kayo kalasyaw wala sa man supportan manpower ya amay-amay kasi capable so tuod kalasyaw at the same time wala sa amay basic infrastructure ya talagang secured. Ya i-offer mo sa kaya investors. And these are the things that we could do with Balaya Kalasyaw. I-presik so sarili with all sincerity yung manggawak yung duga para sa Balaya Kalasyaw. Sa kumadwa, may ipail ko, may bagay nun naman, well, prepare that it's my responsibility. Ya gawin yan, gawin nung bibigyan siya sa certain sa position niya sa kaya mayor ng Kalasyaw. Sa rekabalian ko Kalasyaw. Kumon indan tayo tsansa nasayan kabaluyan nyo. At with mga iter ya
may new leadership, may alternatibo na pinuntan na idantay balon direksyon sa Baliteng Kalasyaw. Ilalawan nyo, nabibilang siya sa naswertian, dyan tulong nyo, si Wilson sa gawon tulabat man trabaho para sa panasensay Balaya Kalasyaw. Salamat. Hanggang sa susunod na pagkilatis sa mga plataforma ng kandidato sa eleksyon, dito lang sa Agenda 2013.